Masdan mo, Diyos, ang lingkod mo na nagbabalik loob sa iyo. Mga matimanapag ay dumudulog sa iyo upang makamtan ang awa mo. Ang diwa ko'y naninimdim kung malayo sa'yo. Ang puso ko'y namimigati kung mawalay sa'yo. Kailan ko pa kaya matitikman ang awa mo? Kailan tatamuin ang patawan mo? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo nawa ay sumainyong lahat. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga rin po, Father. Welcome po sa parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Ngayon ay Miyerkules. Sa ating ikalimang linggo ng 40 araw na paghahanda para sa Pasko ng Pagkabuhay ng Panginoon. Kasama ng lahat ng ating mga intensyon, ipanalangin natin ang lahat ng mga nagpamisa. Ang intensyon at pasasalamat ni Esther Elepana, gayon din ang mga nagdiriwang ng kaarawan at anibersaryo sa araw na ito, si Father Anthony, ang mga patuloy na dumudulog kay Santo Padre Pio para sa kanilang mga kahilingan at karamdaman at para sa kapayapaan ng kaluluwa ng lahat ng ating mga yumao. Aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, silayan mo ang kalooban naming pinababanal ng kusa naming pagpapakasakit para sa pagbabagong buhay. Paunlakan mong pakinggan ang aming mga kahilingan, pakundangan sa pagbubunsod mong ikaw ay aming paglingkuran sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Daniel. Noong mga araw na iyon, sinabi ni Haring Nabukodnosor, Sadrak, Mesak at Abednego, totoo bang hindi kayo sumasamba sa rebultong ipinagawa ko? Tanong ng hari. Iniuutos ko sa inyong sumamba kayo sa ipinagawa kong ribulto sa sandaling marinig ninyo ang tunog ng mga instrumento. Kung hindi, ipahagis ko kayo sa naglalagablab na pugon. Tingnan ko lang kung may Diyos na makapagliligtas sa inyo. Sinabi ni Sadrak, Mesak at Abednego, Mahal na hari, wala po kaming itututol sa inyo tungkol sa bagay na ito. Gawin ninyo kung iyan ang gusto ninyo. Ang Diyos na aming pinaglilingkuran ang magliligtas sa amin sa pugong iyon at sa inyong kapangyarihan. At kung hindi man niya gawin ito, hindi pa rin kami sasamba sa rebultong ipinagawa ninyo. Namula si Haring Nabukodnosor sa tindi ng galit kina Sadrak, Mesak at Abednego. Kaya inuutos niyang painiting makapitong ibayo ang pugon. Inuutos din niya sa pinakamalalakas niyang tauhan na gapusin sina Sadrak, Mesak at Abednego at ihagis sa apoy. Walang ano-ano'y napalundag si Haring Nabukodnosor. Pamanhang itinanong niya sa kanyang mga tagapayo, Hindi ba't 3 lamang ang inihagis sa apoy? Opo, kamahalan, sagot nila. Bakit 4 ang nakikita kong lalakad-lakad sa apoy at hindi nasusunog? At yung isa, ang tingin ko'y Diyos. Dahil dito, sinabi ng hari, Purihin ang Diyos ni Sadrak, Mesak at Abednego. Nagsugo siya ng anghel upang iligtas ang mga lingkod niyang ito na ganap na nanalig sa kanya. Hindi sinunod ng mga ito ang aking utos. Ginusto pa nilang sila'y ihagis sa apoy kaysa sumamba sa Diyos-Diyosan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Pinupuri ka namin, Panginoon, Diyos ng aming mga ninuno, karapat dapat kang ipagdangal at dakilain magpakailanman. Purihin ang iyong banal at maluwalhating pangalan, nararapat purihin at ipagdangal magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin ka sa iyong banal at marangal na tahanan, lubhang karapat dapat kang awitan at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin ka na nakaluklok sa maringal mong trono, karapat dapat kang awitan at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Mula sa iyong luklukan sa ibabaw na mga kerubin, nakikita mo ang kalaliman, ang daigdig ng mga patay. Karapat dapat kang purihin at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin ka sa buong sangkalangitan. Karapat dapat kang awitan at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Ang lahat po ay magsitayo. Mapalad ang nag-ingat sa pusong matapat ng salitang nagbubuhat. Sa buong Diyos ng liwanag, sa tiyag ay aning ganap. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga Hudiyong naniniwala sa Kanya, "Kung patuloy kayong susunod sa aking aral, tunay ngang kayo'y mga alagad ko. Makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Lahi kami ni Abraham," tugon nila, "at kailan may hindi kami naalipin ni numan. Paano mo masasabing palalayain kami?" Sumagot si Jesus, "Tandaan ninyo, alipin ng kasalanan ang lahat ng nagkakasala. Ang alipin ay hindi kabilang sa sambahayan sa habang panahon, subalit ang anak ay kabilang magpakailanman. Kapag kayo'y pinalaya ng anak, tunay nga kayong malaya. Nalalaman kong lahi kayo ni Abraham, gayon may pinagsisikapan ninyo akong patayin, sapagkat walang pitak sa inyong puso ang aral ko. Sinasabi ko ang mga nakita ko sa aking ama, ginagawa naman ninyo ang inyong narinig sa inyong ama." Sumagot sila, "Si Abraham ang aming ama. Kung kayo'y mga anak ni Abraham, tutularan ninyo ang kanyang ginawa," ani Jesus. "Ngunit pinagsisikapan ninyo akong patayin, gayong sinasabi ko lamang ang katotohanan na narinig ko sa Diyos. Hindi ganyan ang ginawa ni Abraham. Ang ginagawa ninyo'y tulad ng ginawa ng inyong ama. Hindi kami mga anak sa labas," tugon nila, "ang Diyos ang aming ama." Sinabi ni Jesus, "Kung talagang ang Diyos ang inyong ama, iibigin ninyo ako, sapagkat nagmula ako sa Diyos. Hindi ako naparito sa ganang sarili ko lamang, kundi sinugo niya ako." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Muli po, magandang umaga sa inyong mga naririto sa atin sa pambansang dambana, gayon din sa mga patuloy na nakakaisa natin via live streaming at ang mga kasama natin ngayon sa pamamagitan ng radyo dito sa Batangas at mga karatig lalawigan. Hanggang kailan po at hanggang saan ninyo kayang manindigan? Marami tayong pagkakataong naririnig. Ikaw ay walang isang salita. Wala kang iyong paninindigan. At ang paninindigan, mga minamahal, ay itinutumbas nating mga Pilipino sa karangalan ng isang tao. Kapag wala kang paninindigan, walang maniniwala sa iyo. Walang susunod sa iyo. Hindi ka kikilalanin. Bilang mga magulang, kapag kayo hindi marunong manindigan, bihirang igagalang kayo ng inyong mga anak. Kung kayo'y mga nasa paglilingkod sa gobyerno, kung wala kang paninindigan, bihira kang susundin ng mga tao. Pero ano po ang katuwang ng paninindigan? Sapagkat hindi lahat ng naninindigan dapat sundin. Iisa ang batayan. Kapag ikaw ay naninindigan para sa katotohanan. Dalawang ulit na binanggit ni Jesus sa mabuting balita, ang katotohanan ang magpapalaya sa ating lahat. At sino ang katotohanan? Ang Diyos mismo. Kaya iisa ang batayan ng tamang paninindigan. Yung ikaw ay naninindigan para sa katotohanan. Ang nakakalungkot po sa atin, halatang halata mo ng mali alam na alam mo ng sinungaling, pinaninindigan pa. Alam mo ng mali ang iyong ginawa, sala ang iyong mga pinagsasabi, naninindigan pa. Kailan yung mga pagkakataong yun, mga minamahal, na kayo'y huling nanindigan para sa katotohanan? Kahapon po kami ay nagpakumpisal. Buong umaga ako ay nasa Bawan, kami nagpakumpisal, mga estudyante. At marami ang mga hindi kayang manindigan. Nahihiyang mangumpisal. Nahihiyang sinabing ginawa ito. Bakit? Yun yung mga taong walang paninindigan. Kung nahihiya kang aminin na ikay nagkamali, anong karapatan mo na gumawa ng tama? Nahihiya kang nagkasala ka? Ay, ba't hindi ka nahihiya nung ikay nagkakasala? Marami sa atin nakakalimutan ng manindigan. Ang iba sa atin iniisip na kapag ka nagdadasal, kapag sumisimba, ibig sabihin ay naninindigan na para sa Diyos. Kulang po iyon. Hindi pwedeng kayo nakasimba ngayon at sasabihin natin ako ay naninindigan para sa katotohanan ng Diyos. Sapagkat ang katuwang ng katotohanan ng paninindigan ay yung kinikilala mo ang Diyos sa iyong kapwa na nakakasalamuha. Hindi mo pwede sabihin ikay naninindigan para sa Diyos habang masama naman ang iyong ugali para sa iba. Di mo pwedeng sabihin, ako'y naninindigan para sa Diyos. Kaya nga kami ay nagpipilgrimage ngayon eh. Tapos pag-uwi mo, galit ka pa rin sa iyong kapitbahay. Tapos pag-uwi mo, mataray ka pa rin sa iyong mga kapamilya. Anong klaseng paninindigan para sa Diyos ang inyong ginawa? Sapagkat magkatuwang lagi ang katotohanan ng iyon. Naninindigan ka sa katotohanan ng mahal mo ang Diyos, abay panindigan mo iyon sa pagmamahal sa kapwa. Sabi po ng Aral Batanggenyo, number 64, yung lokal na katisismo dito sa Batangas, isang natatanging katangian ng mga Batanggenyo, barako. Pero sabi ng Aral Batanggenyo, ang pagiging barako ng Batanggenyo, dahil lagi siyang nakakatig sa kung ano ang tama at ano ang totoo. Ibahin niyo po ang pagtingin sa salitang barakong. Dapat ikaw ay matapang. Dapat ikaw lamang ang magaling. Dapat ikaw lamang ang mayabang. Hindi. Ang pagiging barako ay yung malakas ang loob na ipagtanggol kung ano ang tama at ang totoo. Dahil yan, kaya yan ang dyan, dahil ipinagtanggol ang tama at totoo hanggang kamatayan. Hanggang kailan ka kayang dalhin ng iyong paninindigan? Kaya mo ba hanggang kamatayan? Ay ang marami sa atin, kapag ka nasusukol na, mapapahiya na, ibinabadling na rin ng katotohanan. Binabali na rin kung ano ang tama, dahil mapapahiya na. Hindi ganoon ang pagsunod kay Kristo. Ang pagkatig sa katotohanan, kahit kalaban mo ang lahat, basta alam mong nasa totoo ka at tama, yun ang paninindigan mo. At yun ang hilingin natin sa banal na misang ito, mga minamahal. Yung katulad ni Jesus, tayo rin ay magkaroon ng tamang paninindigan. At iisa ang batayan noon, ang katotohanan at ang pagmamahal sa kapwa. Kaya po sa banal na misang ito, mamaya sa pagtanggap natin kay Jesus, sa banal na komunyon, siyang tanging katotohanan dapat nating panindigan. Ibulong niyo po sa Kanya, Panginoon, bigyan mo po ako ng isang malakas na loob, yung kayang manindigan sa totoo at tama tulad mo. upang sa aking pang-araw-araw na buhay at pakikitungo sa aking kapwa, totoong ako'y makapanindigan sa pagmamahal sa iyo at pagmamahal sa aking kapwa. Para sa mga maghahandog ng sobre, pakihulog na lamang po sa buslo. Sa'yo, aming handog ang tinapay at anak na ito, handog ng iyong bayang sumasamo, humingi ng patawad mo. Sa'yo, aming handog ang tinapay at alak na ito, handog ng iyong bayang sumasamot, humingi ng patawad mo. Lahat po ay magsitayo. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, maitalaga nawa namin sa iyo ang gagawing paghahain ng iyong ibinigay upang aming maialay din. Sa layuning aming sambahin ang ngalan mo, upang ang kagalingan namin ay makamtan mula sa iyo. Sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon. Sa pagpapakasakit ng giliw mong anak, ang sangkatauhay minarapat mong magpahayag ng iyong dakilang pag-ibig sa lahat na pawang nais mong tubusin ng Mesiyas. Sa harap ng iyong kadakilaan, kapos ang dila naming magsaysay sa pag-ibig na makapangyarihang sa krus ay itinanghal. Sa krus ipinasyang patawarin ang mga tao, sa krus nagtagumpay ang ipinakong si Kristo. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo. Nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Banal ka pong may kapal, banal ang iyong pangalan, banal ang iyong kaharian. Lupa'y nagpupugay sa iyong kadakilaan. Dinadakila ng lahat ang naparito mong anak na siyang nagmulat sa bulan. Sa pilay nagpalakad at nakiramay salang. Kung hindi kayang lumuhod, manatili pong nakatayo ng may paggalang. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon. Iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Kaya hindi naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Aming ipinayag na namatay ang iyong anak na buhay bilang Mesiyas at magbabalik sa wakas para maayag sa Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo. Sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa, sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mong iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Gilbert na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, ang ina ng Diyos, ni San Jose na kanyang esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen, amen, amen. Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasabi ng kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng salat. Kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat iyong kaharian at ang kapangyarihan Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Kung hindi kayang lumuhod, manatili pong nakatayo ng may paggalang. Ito ang kordero ng Diyos, ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen. Saring nakapako Sua cruz, dakilang pag-ibig sa'y mananahan, Diyos ay naroon, walang alinlangan. Purihin, ibigin ang ating Diyos na siyang unang nagmamahal. Kayang at buong pag-ibig nating mahalin ang bawat kapatid at kapwa. Dakilang pag-ibig sa'y mananahan, Diyos ay naroon, walang alinlangan. Iwas ang lahat ng pagkapoot, pag-aalinlang at yamot. Sundin ang landasin ni Hesukristo at ito'y halimbawa ng Diyos. Ang isasagawa pong second collection ay ginagamit sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Salamat po sa inyong mga handog. Dakilang pag-ibig saan man manahan, Diyos ay naroon, walang alinlangan. Ang lahat po ay magsitayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pakikinabang namin kami iyong binigyan ng kagalingang dulot ng aming pinagsaluhan. Ito naway umampat sa masama naming hilig upang lalong tumibay ang kaloob mo sa aming pagkatig sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio, tayo pong lahat. Padre Pio, taga Pietrelcina, mongheng banal, pintakasing santo ng milenyong kasalukuyan, gabay namin sa pagtahak sa landasing makalangit, takbuhan sa pangangailangan, huwaran ng pagtitiis. Sa iyo namin inilalapit aming mga kagipitan, sa iyo po ibinibilin kalusugan at kabuhayan. Di man karapat-dapat, kami po ay pagbigyan, bendisyonan at basbasan, maginganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan, lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa. Sa tuwi na ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin pong pakiusap itong mga kahilingan. Puso ay nagsisisi, nagtitikang taimtiman. Di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos Amang, kaysa ng Espiritu at ni Jesus na tagapamagitan. Amen. Amen. Tayo po muna'y magsiupo para sa mga patalastas. Una sa inyong pagbisita sa pambansang dambana, mangyaring pakaingatan ang inyong mga personal na gamit. Hangad namin ang isang matiwasay at maayos na pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, kailangan na po nating ipagawa ang ating extension. Yan pong nagdurugtong sa ating main church at sa ating Divine Mercy. Sa inyong may magagandang loob na nagnanais maging kabahagi ng paghawaing ito, mangyaring makipag-ugnayan sa ating pamisahan at sa opisina para sa detalye ng inyong mga tulong at donasyon. Nagpapatuloy ang ating araw-araw na pagpapakumpisal sa mula Lunes hanggang Sabado, alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali at alas 3 hanggang alas 5 ng hapon sa ating Chapel of Reconciliation. Kayo po ay inaanyayahan, wala pong kumpisal ng Sabado ng hapon at araw ng Linggo. Kaya hindi naman tuwing Biyernes, ngayong panahon ng Kwaresma, may isinasagawa tayong istasyon ng krus tuwing alas 3 ng hapon. Ang mga aklat dasalan ay available sa ating mga tindahan. Kayo pong lahat ay inaanyayahan. Ngayon pong darating na Sabado, unang Sabado ng buwan, unang araw din ng Abril, isasagawa natin ang ating buwan ng pagpuprosisyon sa karangalan ng mahal na Birhen. Ito po ay sa ganap na alas 5 at 5:15 ng umaga dito sa malapit sa ating Fountain of Hope sa gilid ng ating main church. Para sa mga sasama, kayo po ay magdala ng panyong puti at ng mga kandila. Gayon din po ngayong darating na Linggo, sisimulan na natin ang mga mahal na araw sa paggagawa natin at pagbabasbas ng mga palaspas. Ang atin pong mga schedule para sa mahal na araw ay nakapost na sa ating Facebook page at meron din tayong malaking tarpaulin sa paligid ng simbahan para po tayo magabayan sa hanay ng mga gawain ngayong mga mahal na araw. Kayo pong lahat ay inaanyayahan. At sa darating pong May 25, birthday ni Padre Pio, may isasagawa tayong raffle program. Ito po'y tulong natin sa mga scholars ni Santo Padre Pio. Sa halagang 500 pesos, kayo po ay maaaring manalo ng iba't ibang papremyo. Ang mga ticket ay available sa main store, sa opisina at sa pamisahan. At dyan po sa gilid kung nasaan ang ating grand prize. Pagkatapos ng misa, mayroon din po tayong ticket na available diyan. Ating Kura Paroko Trektor, kami nagpapasalamat sa inyo, humihingi ng tulong at nag-aanyayang makiisa kayo sa mga gawain sa pambansang dambana. Ang ating sunod na misa, alas 10 ng umaga. Naasahan naming pananatilihin ninyo ang katahimikan, kalinisan at diwa ng pananalangin sa loob at labas ng ating mga simbahan. Muli po kayong magsitayo. Isasagawa po ang pagbabasbas ng mga religious articles. Mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos Amang makapangyarihan upang tayo'y maging kawangis ni Kristo sa taimtim na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at mga dasalan. Inyo pong hahawakan ang inyong mga nais pabasbasan, isipin ang mga taong nais niyong ipanalangin at para po sa mga nasa kanilang tahanan, ang panalangin pong ito'y para din sa inyo at sa inyong mga nais pabindisyonan. O Panginoong Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuhos mo ang iyong bendisyon sa mga gamit na ito sa pananalangin, ang mga rosaryo, mga imahen, mga dasalan, mga healing rub at mga miracle oil na nagpapaalaala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa amin upang ang lahat na dumulog at magdasal gamit ang mga ito, magtamo ng iyong awa at biyaya. Loobin mong tularan nila ang kabanalan at aral ng Panginoon at mga santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Papuri sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, apara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Papuri sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, apara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Maraming salamat sa ating mga tagapaglingkod sa Dambana at sa inyo pong lahat na nakiisa sa ating banal na pagdiriwang. Maraming salamat sa inyo. Lagi po kayong mag-iingat. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, ang Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ang banal na misa ay naialay na. Humayo kayong mapayapa at laging manindigan sa katotohanan, panig kay Kristo. Salamat sa Diyos. Apo natin, iyan ay ating sariling kamay at bigyan natin ng buhay itong pag-ibig na tunay.